Hello and welcome po dito sa The Filipino Recipe. With a twist, gagawa tayo ngayon ng chicken tinola. Sa recipe na ito, gagamit tayo ng rice wine. Ito po ang mga ingredients: chicken at chicken broth, malunggay, green papaya, onion, garlic at ginger, butter, rice wine, patis, salt and pepper. Igisa ang chicken sa bawang, sibuyas at luya. Samahan ng patis, rice wine, salt and pepper para maisangkot siya. After masangkot siya, ihalo ang chicken broth. Pag kumukulo na, ilagay ang green papaya. Pag luto na ang papaya, isama ang malunggay. Para po sa iba pang mga recipes, like our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Para po sa exact measurement, visit our blog at www.thefilipinorecipe.com. If you like this video, share it to your friends. Enjoy po sa pagluluto!